LGU Santa Barbara, pinagpapaliwanag ang tatlong opisina matapos ireklamo online. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Pinagpapaliwanag ni Santa Barbara Mayor Carlito Zaplan ang mga opisina ng Municipal Health, Social Welfare and Development at Sangguniang Bayan matapos ireklamo ng ilang residente online. Sa magkakasunod na memorandum na inilabas ng alkalde noong May 22, pinagpapaliwanag ang mga nabanggit na opisina dahil sa alegasyon na may kinalaman sa umano'y hindi makatarungan na serbisyo publiko. Sa mga post online, tinukoy na nagdadamot umano ng gamot at hindi pumipirma ng insurance policy ang Municipal Health Officer ng bayan. Binabawasan ng cash payout ng mga solo parent na 4-piece beneficiaries kapag hindi nakadalo ng meeting at pamamahiya o pabalang na sagot ng empleyado sa Sangguniang Bayan. Nakasaad sa memorandum na nais lamang malaman ng alkalde ang katotohanan sa mga naturang alegasyon upang marisolba ang issue at maging matiwasay ang serbisyo publiko sa bayan. Kaugnay nito, nauna nang nagpaalala ang lokal na pamahalaan sa tamang proseso ng paghahain ng reklamo sa pagbisita sa mga opisina ng gobyerno o paggamit ng suggestion boxes sa halip na i-post ang issue online. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.